back to my old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh. Alright, careful now. Good. Next to the hose. You have a beautiful yellow. Thank you. And I'll grab the cherry delight, thanks. Very much. See you Thank next time. you. She said, "Oh, like, I'm gonna cut it out. Can you cut it out?" Good morning. Today is what date today, ya? 12. Thursday, October 12. Kanina, nag-pancake si Kuya nagluto. Pinost ko siya sa TikTok and sa Reels and sa Instagram. Kung hindi pa kayo nakapollow, ang cute namin doon namin. Especially yung mga bata si Jan. Sinugasan ko na to. Itong ating mga pinagkainan ng mga bata. And nandito pa sila, Hunter. Supposed to be, kila Auntie Mel sila kahapon, natutulog. Tapos yung mga anak ko. Kaso tumawag si Auntie Mel, may work siya today. So, hindi natuloy. Kaya dito natulog ulit sila, Hunter. So, parang ilang gabi na? Dalawa? Yeah, 2 gabi sila. Tapos, before pa nun, di ba nandito rin sila? Nung nandito ata sila, Kat? Nag-sleep over ba sila? Basta panoorin nyo na lang yung vlog. Kasi nag-vlog ako noon. And si Jan, bago pumunta dito sila, Kat, may binili si Jan na, I'm not sure, Kuya. Asa? Yeah. I'm not sure. Go, ask them. And bago pumunta sila, Kat, dito, kung maalala nyo, nag-dinner kami kila Auntie Mel. And nagustuhan ni Jan yung outdoor barbecue doon nila Auntie Mel. The next day noon, after nag-dinner, bumili si Jan. Bumili si Jan kasi this coming Christmas, no. Before Christmas, dito gaganapin yung Christmas party ng mga Inday. So, first time namin na mag-host, mag-host ng party. So, yeah, dito sila sa amin. So, excited si Sir. Bumili na siya ng yes? Mamaya ko na ito tapusin. Mag-unboxing daw siya. Pero hindi kasi siyang pinick up na orders nung binili niya yung barbecuehan. Meron pa siyang minor, so labas tayo. Film ko daw muna siya. Ikaw na talaga, Sak. Why did you just jumping? Just jumping. Malamig yung hangin. Umulang kanina. Ayan, nag-unboxing na siya. Siniset up ko pa kasi yung camera. Hindi ko alam kung tama tong pag-set up natin. Pero ayan. Yan yung Weber, right, babe? Yeah. Your backyard barbecue. So, ang dami niyang binili. Ito yung una niyang binili. Ayan. Medyo malamig ang hangin. Yeah, marami siyang pinili. Ang dami niyang binili. Mag-barbecue lang naman siya. Kuha ko ng ng jacket kasi medyo malamig.
facing. Where Ronnie has cinnamon one, he may have one. Right, that's it. Let Holly have a go, please. Zach, let her have a turn. That's big, guys. It is big. Yung mga bata nandun sa nagkota ko kasi hindi ko mahanap yung That's got leggings. to go on first. What? We've got to turn that upside down. There's the We've got underwear. to turn that upside down and put this Yeah, kailangan i-assemble. on the bottom. Malamig yung kahapon maganda yung weather. Hindi ako nakapag-vlog kahapon pero may mga clips ako na in-upload ko sa sa Reels, TikTok. Kaya kung hindi pa kayo nakapollow, follow me there guys kasi mas mas updated. Updated naman yung vlog natin. Pero yeah, mas updated doon kasi mas nauna kong i-upload doon. Minsan pag hindi ako nagwa-vlog, doon ko na lang ina-upload. Like kahapon, hindi ako nag-vlog. Diba? Oh, there's one more. Yeah, Is it the plate? that's the plate, but I got the flat one as well. How you take it? Oh, I thought this is the only one. Ang daming ganap nitong ating barbecue. Meron binili si Jan nung, ewan ko kailan, when did you buy the other one, Han? Which other one? The one in the dad shed. That's the dad one. Yeah, but you bought it for him, right? Yeah. Regalo niya kay dad. So, inihiram namin yon kasi hindi naman kami masyado nag-barbecue. So, inihiram namin yun. So, siyang bumili. Regalo niya kay dad. So, hinihiram na lang namin. So, sabi niya, wag na natin hiramin yung kay dad. Bili na lang tayo ng sa atin. But you have another one, the old one. Where is it? Meron kami, nasa likod. Hindi niya na yung, never yata namin nagamit or twice. So, sa kanya yun, wala pa ako sa buhay niya. Wala pa ako sa buhay niya. Sana maganda yung ating pagka-set up ko. Kasi medyo siya, not sure. Minsan super exposed. Yung mga bata nasa trampoline. So where you gonna put this one, hon? Just put that back. Yeah. And I'll sit that. Ah, that Well, one. how are you going to do that? We're going to take the lid off or what? Yeah. Okay, wait lang guys ha. Pag-aralan muna namin to. Pag-aralan nyo. Oh, yeah, that's a fat, What's that one, hon? The fat stand? tries. No, that Yes, one. Yeah. Yung stand yan ng barbecue, hon. Yung kila Auntie Mel, smaller. This is the family one, right, hon? Yeah. Yung kila Auntie Mel, smaller dito. Yung kinuha niya is yung malaki. What's that? Kailangan kasi itong i-assemble. They're all heavy. Is the instruction, the manual, maybe here? Well, not inside, is it? Yeah, it's here. And then nahanap niya. Yung manual pack, gamit ito. Ito siya guys, ganito siya. Parang kung makikita nyo. Ganyan yung magiging itsura niya.
step one. Yung mga bata andun, si Kuya nasa loob. Siya kasi yung nagluluto. Habang nagluluto si Kuya, sila naglalaro sila ng PS. So after yun, kasi naman yung nagluluto mga bata dito sa labas. Ang lamig ngayon. Seryoso siya. Dito na sila. Natanggal niya na yung step 1. Step 1 sa instruction. Step 1, tanggalin yung lid. Ayan yung kanyang itsura. And ayan na siya. Walang writing. Ano lang? Pictures Is that how lang. short it is? Yeah, pictures lang. Walang ano. Is that how short it goes? No, I've got the stand for it. Yeah. That plate on, Mhm. and then we put the legs on and screw that to that plate. So what I have to do is, I probably want to be on here. Ang dami kasing laman ng box. I want to be over here. Okay. Madilim ba? Parang madilim na pale, no? Ganun siguro talaga to. Kasi pag ano, inoto ko siya, ganito siya guys pag auto. So yan, ganyan yung auto niya. So parang madilim, kaya minanual ko na lang. Balik tayo sa manual. Or auto na lang tayo. Manual. Ayan, ginagawa niya. Kasi mas parang mas clear. Yun nga lang, pale. Tingnan na lang natin kung try natin itong kulay sa pag-i-edit. Kulay sa pag-i-edit. Baby, ba kasi yung lighting dito kasi nasa labas tayo. Oh, is that the first one? The plate? Akala ko ilalagay yung plate dun sa ilalim. Ano? I mean dun sa top. Star. So there's a star. Ah, may star. May ano na, may arrow, may star. Hindi ko mapakita sa inyo, guys. No way, that's got to go. Just No, as stand long it. as yeah. There you go. Yeah. Right, I'm done. That's the step 2. Step 2. Mamaya na lang. Pag natapos na kasi para ma-save natin yung ibang memory dito kasi konti lang ang memory natin dito. Kita ko sa inyo yung sinasabi kong arrow and star. So, ito yung red arrow or orange. And yung star, yung yellow. Yun ang nasa instruction. Pancake mixture? You, Pancake? you still have pancakes there. One? Yeah, if you can. Oh, that's the stand now, Han. That's the stand. So, yung stand may star din. Na yung last na paa ng ating barbecue, Han. Kausap po yung kapatid ko, tumawag siya. Can you do this one? Mom, look at my pancake from Ryland. So bad, and then look at T's and Hunty's. Pancake forever sila. Nagpa-pancakes na naman sila. Bumili kasi si Jan ng dalawang ganon. Yung nakikita nyo doon. Dalawang container. Kung saan container? Ayan doon. Basta, ayan. Ayan, dalawang ganon. Alright, let's go for Si Sak naman yung nagluluto. Ito kasing, ito si Ryan, medyo ano siya, picky siya sa food. Kung may gusto siya, yun lang talaga ang kinakain niya. Pang ilan niya na yan? How many you have so far? This morning, you had 3. So in the morning he had 2 and right now he has 1. So that makes Alright. 3. Which one? Well, after the other day, I'm gonna have 10. I'm not seeing your keys because you asked me. And merong friend na dumating si Jan, si Logan. How's your pancake? Good. Good? Daming cream. So, maghugas na ulit ako kasi tapos na sila dito sa kusina. Hugasan ko ulit ang mga to. Eto, malinis na to.
And hinubad ko na yung aking coat kasi may heater tayo dito. Hindi malamig sa loob ng bahay. Sa labas kasi mahangin. Malamig yung hangin. Si Jan, andun pa rin siya sa labas. Kasama yung friend niya. Tapos na ako maghugas. Ngayon, ipe-prepare ko yung lunch nila. Magna-nuggets sila. And yung dinner namin tonight, brisket. Tapos, meron ako dito yung pork pata. Iba-brine ko siya tonight kasi ito yung lunch namin or dinner namin bukas. So, yan yung aking next. So, gawin ko na muna ang aking mga dapat gawin dito sa loob kasi yung aking mga bata, 5 na sila. Mga anak ko dito, 5 na. Naging 5. So, pakainin ko sila ng nuggets for lunch. Ay, sorry. Dito natin ilalagay. Tapos, pabiling ko na lang sila ng chips sa shop. Ito yung tempura chicken nuggets. And, gamit natin ulit itong paper na to from Shein. Gusto ko siya kasi madali lang. Meron naman tayong baking paper dyan. Tanggalin na natin ito. Palitan natin yun. So, dalawang batch. Unahin ko muna to. Air fryer na lang ang hindi napasaksa. Yan, itayo na nila yung ating barbecuehan. And umuulan. Hindi ko alam kung marinig yun kasi maingay yung air fryer natin. Hindi pa siya tapos kasi meron pa iatat sa, yan, yung sa gilid. Meron pa sa gilid. And then, may, ayun, nilagay nila sa loob yung plate tsaka yung grill. Dalawang klase kasi siya. Ito na pala yung ating second batch ng ating chicken nuggets. And umalis si Jan kasama si Logan kasi tutulungan niya si Logan mag-ano raw ng dinghy, yung maliit na boat. So umalis na sila and tapos na yung ating barbecue sa labas. Pakita ko sa inyo mamaya. And nagpabili na rin ako ng chips kay Jan bago siya umalis. Ay, dito ko pala ilalagay yung chips. Ito yung ating nuggets. So, ano na lang sila dito, mag-pick-pick na lang sila kasi, ano naman to, finger foods. And ito yung chips. Ayan. And yung mga nakikita nyo dito, ito yung gagamitin ko para mamaya sa aking beef. I'll put this in the table, okay? I'll put this on the table, okay? You can just grab. So, ito yung kanilang lunch. Lunch? Kids, ready? Lunch. Come here. Eat lunch now. Thank you, please. The couple chips. That's Put in the middle. Yeah, okay. Enjoy. So, gawin ko na yung aking mix para sa aking roast. Pinapatay ko muna yung pinahinto ko muna siya maglaro. It's hot. So, meron ko dito dalawang maliit na bowl. So, wala tong measure, guys. Meron tayong celery, salt. Oops, sorry. Garlic powder. Etong del dito to. Then parsley. Doon sila, busy sila kumain. Ikakwentuhan sila. Onion powder. Tumigas siya. Very, very light. Ayan. Onion powder. Umuulan sa labas. Thyme.
Yung isa kasi ipang rarab ko sa beef. And then yung isa, mamaya, pag pinakulang ko na siya. And what else? Tapos ako dito sa onion powder. Bakit dalawa onion powder natin? Okay, and parsley. And meron akong Italian herbs mix. Dito lang. Yung mustard powder ko. Nagkalat na dito. Mom, what are you making? Our dinner later. What, the movie? What is it? Beef and salt and pepper. I'm full. You're full, that's good. O, tapos na sila. Full na raw sila. Ito salt and pepper lang pala ito. Yep. Sa beef ko na lang lagyan ng salt. Okay. Tanggalin lang natin ito sa bag. Then, ipapat dry ko. Hindi ko hinuhugasan yung beef. Pag naka-vacuum yung ano dito, yung pag nabili ko siyang naka-vacuum, hindi ko hinuhugasan, pinapat dry. Kasi malinis naman yan, yung mga karne dito. Pero kung gusto yung hugasan, pwede naman. Si Jan ayaw niyang hinuhugasan, especially yung mga ganito. Oh. Hindi niya pinapahugasan, pinapapat dry. So, na-adapt ko na yun. And, ready naman siyang ilutuin na. Ipapat dry lang talaga para matanggal yung mga dugo-dugo. Kahit sa pork, pag naka-vacuum yung pork belly, hindi ko rin hinuhugasan. Minsan, pag trip ko, why not? Hinuhugasan ko. Pero pag minsan hindi talaga. Mostly hindi ko hinuhugasan kasi malinis na sila. Nahugasan na siguro sila. Malinis na sila. Nahugasan na sila at naka-vacuum. So, ayan. At saka, wala siyang amoy. Yun ang importante. Walang amoy yung karne. Pag may amoy, yun, hugasan nyo yun. Baka expired na. Kasi eto, mag-expired pa to sa ano pa. Sa best before 19 daw siya. So, pwede siyang ilagay sa ref lang na nakaganyan. Hindi nyo kailangan siyang i-freezer. Kasi yung life niya, magtatagal siya hanggang October 19. So, okay na yan. Dry pa natin. So, gagamit tayo ng extra virgin olive oil, coconut oil, saan sasabihin ko. So, dapat dry na dry siya. Namiss ko na mag-Chona's Kitchen, guys. Namiss nyo na ba yung Chona's Kitchen? Hopefully, one day makabalik tayo doon. Si Holly, meron akong i-edit sa Chona's Kitchen or sa channel niya na nag-bake siya. Ito yung asin. Hindi natin siyang asin. And yung isang mixture. Yung isang mixture na ginawa natin. And linagyan ko rin siya ng yung organic na Vegeta. Si Mama gusto niyan. Gustong-gusto yan ni Mama pa nagpa-package ako sa kanila. Magpa-package siguro ako this year. Hindi naman kasi nila kailangan na. Marami nang bilihan doon ng mga imported na mga Okay, mainit na siya. Lagyan natin ito.
Ayan na yung itsura ng ating brisket. Ngayon, maghihiwa ko ng onion. And, gagawa ko ng sarili kong buttermilk kasi wala ako on hand. Gatas lang naman to. At saka lemon, or kung wala kayong lemon, pwede naman vinegar. So, tansyahin ko na lang din. Pero may measurement dapat yan. Pero, okay na ako kahit di ko na siya i-measure. Kasi, alam ko naman yung consistency niya ng ating buttermilk. Maglalagay lang akong vinegar instead of lemon. Kung wala kayong lemon, guys. May lemon ako kaso nasa kabilang fridge. So, vinegar na lang. So, ayan natin siya for 5 minutes. Habang hinihintay ko yan, maghiwa tayo ng onion. Hiwa tayo ng sibuyas. Yung mga bata nasa labas pa din. Malamig. Pero, doon sila. Pero hindi na umuulan. So, pag-chop ko nito, hindi yung parang pinong-pino. Rough lang. Pinong-pino. Yung rough lang na chop. Pwede na siyang ganyan. Tapos, ganyan. So, init na to. Hindi ko alam kung narinig yung mga butter. So, maglalagay lang ako ng butter. Yung butter, lalagay natin yung sibuyas. Maglalagay ako ng tomato puree or tomato sauce. Sinusutay ko lang siya dito kasi dito natin smear yung ating beef. Meron din akong ginawang gravy. Ito yung gravy. Yung lagi kong ginagamit sa steak ni Jan. Oh. And yung ating buttermilk, ito. And yung aking isang mixture ng herbs. Lalagay ko lang dito. Then, mix natin. Ayan, ikaw, makikita niyo. Hindi niyo makita. But, yeah, ihalo natin siya dito. Bango-bango. So, haluin ko lang to, then ililipat ko siya sa malaking pot. Kasama na yung ating brisket and maglalagay tayong beef broth. Then, pakulan natin siya hanggang lumambot yung ating brisket. So, dito ko siya ilalagay. And, nag-add pa lang akong konting sugar dyan sa ating, sa ating sauce. Lagay na natin ito. Oh my God, ang bango niya. Simutin natin yan. What is it, Mom? Beef roast. Roast beef. Yeah. Is that for tea? Yeah. Yeah. Oh, it's not a roast. It's like a casserole. Roast? Casserole roast. Tapos maglalagay lang akong konting beef broth. Ganyan ko tong konting tubig kasi sayang. So, maglalagay pala ako dito din ng butter and bay leaves. So, yan yung itsura niya. So,
lambutin lang talaga natin siya sa kanyang sauce. Yung ginawa natin. And maglalagay pala akong tarragon leaves. Ayan. Naglagay din pala akong Worcestershire sa ating brisket. Ayan siya. And si John. Ayan si John. Ilalagay niya na yung gas. And yung itsura ng ating bagong barbecuehan. Ayan na. Pag tinanggal ni John, kung maalala nyo, nandyan yung kitchen ni Holly. Andun na, oh. Tinanggal na ni John kasi eto nang titira doon. And yung mga bata nasa trampoline. Malamig ang hangin. Kumakanta yung mga bata. Gas? All the new ones now have got threads on the outside. Ah, okay. And I knew that. As soon as I seen it, I thought, this is not going to work. So I'm just going to rush shop. Here you go. Okay. Gas bottle. And can you get me potato, No, please? I'm going to the base shop and go in the Allendale shop. Oh. Gas bottle. Alright, so Starting up the barbecue. bibili siya ng bagong gas bottle. Kasi etong gas bottle niya ay luma na raw. Pero may laman pa siya. Gumagana siya dun sa isa naming barbecuehan. So yung bago ay iba na raw. Kasi eto hindi makapasok. Ayan. Parang may pin. So, punta siya ng shop. Ang cute ng mga bata. Pumakanta sila dun. Maghugas na ako ng aking mga kalat. Ang oras is 3:30. 3:30 na. Ibalik ko lang ang mga to. Dito to. So. Thank you. Pumunta siya sa base. Siguro wala dun sa dito malapit sa amin na shop. Nakabili na siya ng gas. Ayun na yung isa. Ayun. Ayun, and nabili niya tayo ng potatoes. There you go. Wow, perfect, Han. Wala na yung kitchen ni Holly. You can put that one here for now, Han, so it won't be wet. I'm trying to sit there. Stop the wind. Ah, that makes sense. So, hindi ba pala itatapon yun? That's perfect. Perfect daw. Hello. Takot ako sa ganyan. Kahit yung sa Pinas, yung chile, takot ako pag nagbubukas nun. Si mama at si papa nagbubukas nun. Gotta get it going. Is it on? Not yet. Fat tray. Is it on now? Yeah. Ano daw, guys? Let me see. Where's the... Ah, yes. Let me show it to them what it looks like. Well, you can't really see it. You can't really, yeah, can't really see it. Pero meron na siyang apoy. Let's see. Kita niyo ba, guys? Pinawasan ko yung... Ayan. Ayan. So that must be high. Yeah. One's little. Ayan yung adjustan ng fire. Oh! That's wind, Han. Yeah, laking tulong yung So ano ni this Holly. works. What's that? Ayan, meron siyang Gauge. temperature gauge. What you call this? Temperature. Temperature. It's working already, look. Okay, here we go. You get up 200, get stoked on. So, kung nag-200 daw, okay na. And on? Kasi ni-stop on niya eh. Sabi ko, ano ginagawa mo? Para daw yung gas mag-spread pataas. Gumaganon pa siya.
So, inoff niya na naman. Hindi pa siya naka-on. I can smell the gas, Han. Yeah, it's going now. Yeah, Come smell. smell it here. Smells, Yeah. So you Yeah. got to burn all that off. Yeah. So, kailangan niya talaga ang i-on para yung smell ng bago ba matanggal bago gamitin. And laking tulong yung kitchen ni Holly. Pangharang sa hangin. So, hindi niya yan. Ilalagay niya na sana yan sa sa dump. Sabi ko, wag, sayang. Ilagay sa likod kasi ba laruin pa ni Holly. And, ayan yung mga luto-lutuan na gamit ni Holly. Meron pa dun na basket. Yung mga batan dun sa trampoline. Ang lamig. So, buksan natin. Pakita ko sa inyo kung gaano kahina lang yung kanyang pagpapakulo. Ganyan lang. Hindi yung nag-overflow siya. Tapos, binaliktad ko rin pala siya para yung kabila naman yung lumambot. Meron siyang in-unbox pang isa. What do you call that, Han? Make it warmer. Meat warmer daw to. Diba? Siya na yung nag-unboxing. What color did you get? Red? Why that color? Oh, I do want green. Yeah, that was look like a pot. It is a pup. Oh. Kay Auntie Mel, maganda. Gusto ko yung kulay kay Auntie. Green. That's better straight lines up. Yours not black, it's maroon. So that, look at how much paint we're going to put on that. So that's all oven safe and everything. This. You're covering your unboxing. Why red? That's all I had in stock. And I had nothing else in there. So I've got it. What's going on with the pan? Take that out for all that. So don't take it out yet, hon. Yeah, I'm going to put it on there and sit in there and How about the cover where you're gonna put What color? that one? on it. It's gonna fit? Yeah. I don't think so. No, and meron pa siyang another one. What's this? So whoever dito, siya na talaga madaming binili para sa pang barbecue niya. Ito yung men stuff. Ano kayo madala ng hangin? Ano to? Aluminum foil. Do you need this one? Yes. What's this bag? I have this one. And that, yeah, that fits on that. Ah. Solar eclipses. What's that smell? That's the gas. May sabi ko meron ko dito, pero ito daw ay Is there anything in here? kasay Nah, sa but I'm ating just bagong warming barbecue. it up. Tapos meron siyang aluminum foil Dad. na Dad, pang cover. look. Good. Oh, ang lamig! Kids, get in! What are you cooking in there? Nothing! They're just... Andito na si Dad para pick upin yung magkapatid kasi bukas uwi na sila. Rylan here! Nagpabalat siya ng apple. Thanks, Auntie Chona. Oh. Ayaw pa nilang umuwi. Si Holly kinakain niya yung lemon. Si Jan, naghiwa siya ng lemon. After niyang sindihan yung ating bagong barbecuehan, pinadaanan niya ng lemon. Ah, you found one? See ya! Yeah. Right, bye! Carol, quick! Bye. See ya! Thank you for coming. Thank you for coming. See ya. Thanks for having us. No worries anytime. Oh, she wants to cake. Gusto niya pa mag-cake ng puti Alright, doon? come on. Okay, because you're gonna have a bath. You got that bath and get your... Alis na sila bukas. Not doing it tomorrow. Yeah, see ya. See you later. See ya, Dad. See ya, best friend. See ya, best friend. Okay, go. See you next time, okay? See you next time.
Nakalis na si Dad tsaka yung magkapatid. Eto pala, nagpapakulo na ako ng patatas. And kapapatay ko lang ng ating beef. Yan yung dinner ng aking mag-aama. Ako kasi meron akong niluto kahapon. Ipakita ko sa inyo mamaya. $5.30 na pala. And yung akin ay meron akong yung rice na adlay ba to? Basta yung mas healthier sa white rice na para siyang, hindi ko kung makikita nyo, pinost ko siya sa Instagram, sa IG story. Yung lasa niya ay, para sa akin, para siyang mais. Yung sa Bicol, yung white na mais na pinapakuluan lang, na naglilibot, ang tawag doon, yung may gata. Parang ganun yung kanyang texture sa akin. Para siyang mais na puti. Nagluto ako ng butter garlic na. Pinakulang ko siya sa pinya. Tapos meron akong mussels. Ayan. So, eto yung dinner ko mamaya. Kagabi, eto rin yung dinner ko. Kunti lang nakain ko kasi nakakabusog ko. Kunti lang yung nakain ko nito. Marami yung nakain kong shrimp. So, yan yung dinner ko. Ilabas ko na rin to. Diba? Iba yung dinner namin. ng aking mag-aama. So, ayan na yung food natin. Meron tayong salad. And yung aking food nandun sa dulo. Si Holy nakatulog. Kunin ko lang yung mashed potato ni Johnny Boy. Ayan si Holy tulog. No, not the muscles. I'm staying away from it. What's the sauce you have? Oh, Yeah, Mom, mashed potato for you. yeah. What's he first? Wala si Holy tulog si Holy. You're not all touch Yeah, Holy? No, she wants rice. No. You got okay. You want more? Huh? Ah, here. Okay. Can you Can you give me some lettuce and that? bring that lettuce here, Kuya? Please. The muscle? What's wrong with my muscles? Oh, missing Holy. Ayusin pa ba kami, guys? Ayusin pa ba? What's wrong? Bring that up. Here's that. Yeah. Can you put some? We'll still feel somewhat sensitive compared to today. Rice. Not eggs, rice. Temperatures around the same. My rice though, 19 degrees. Nice and tender, huh? Or longer, 18 for Nice Mount flavor. Barker, 19 degrees in the city. Looking dry. An overnight low tonight. It's of not around machado. 11 It doesn't degrees. taste like machado. We'll Machado is and, different. yeah, Saturday's just a chance of a. What's the chow or whatever? Just bacon. Daddy's Rice. favorite. For 2 days, One nothing up to of his favorite when we go to the Philippines. Well, But then next hot. A blind spot, huh? It's actually better with rice. Better with rice? Yeah.
Where's the stuff? That apparently shows hostages being freed. A woman and two children. If it's real, it could wear out. All right, Mark. We're done. Women to family. Yep. It's something about the city of Ashram. Beautiful. Tapos na kaming kumain. Si Holly na lang ang di pa nakakain kasi tulog siya. Ayan yung natira sa ating beef. And si Jan, gustong-gusto niya at mas masarap daw siya sa rice kaysa mashed potato. Yan yung akin. Inubos ko na yung aking tira kahapon na mussels at saka yung prawns. Ayan yung plato ko. Ayan, naubos yung ating orange at saka salad. Yun na yung vlog natin. Dapat hindi ko babasahin yung buhok ko kasi binasa ko to kahapon ay kagabi. Nabasa ko kasi eto pinaliguan ko tong bata and ikakat ko yung nails niya kasi para ng mahaba na yung nails niya. They're really short. They're like mom's. No, yours is longer. So, ikakat ko na yung nails niya. So, yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Good night, guys. And I hope you like our songs. And I like it. Subscribe, please. Cause I think I do want you next to me.